Hello mga kabambam at mga bambine! Okay, sa ngayon ay magkakaroon tayo ng unboxing. So ito ay unboxing ng aking in-order sa isang online shop. Ayan. So tanggalin na natin yung kanyang plastic. Kung napapansin nyo mga kabambam at mga bambine, ang ating in-order na item ay nakabalot pa talaga siya ng bubble wrap. So ingat na ingat ang ating seller upang hindi masira ang ating in-order na item sa kanila. Ayan. Okay rin na may bubble wrap kasi may paglalaruan ang aking mga anak. Gustong-gusto nila paputukin yung mga bilog-bilog dyan sa bubble wrap. Kaya natutuwa silang paglaruan yan. Tatanggalin na natin ang bubble wrap. Thank you pala sa aking mahal na asawa. Siya ang tumulong sa akin sa pag-unbox ng ating item. So ayan na. Tatanggalin na natin.